Welcome back to Bagong Barrio, my hometown! I am proud to be Batang Gobang! Kahit saan ka makarating, there's no place like home. Bagong Barrio pa rin ang binabalikan. We lock our door inside. Sige, brain to Kuya, sigaw ka muna, taho! Yan pa. Taho! Ay, kuya! Kumusta? Umuulan, Magkano? 10 lang man. 10 lang ha. Sige po. Taho! Ayan, no, tofu. Ayan ang kanilang vanilla. At sago! This is the real tapioca in the Philippines. Sila ang original. Mabait na mga kapitbahay namin. Utusan. Kuya, nakakatakot. Parang nagulat ako pero ngumiti gwapo. Okay. Ako meron na eh. Video ko kayo ha, papog. Ay, yung bahay namin nilalak. Ayan po ito. Kunchinta! His hat is his umbrella. Puto kunchinta! Umuulan po. Breakfast at veranda. Announcement said the garbage truck is here, so please throw your garbage. Galingan. Nice, good job to our barangay captain. Kuya, pasilip, Kuya Eric. Itsura ko, walang kilamos. Kuya Eric, nagkakatay ng pabo ba yan? Galing naman. Oo. Mga gwapo dito sa Bagong Barrio. Siyempre. Turkey pala siya. O, para daw sa'yo, kuya. Wow! Salubong. Kuresh, kutagiro. Wow! Yay! This is the blood of this turkey. Meow! Yes, thank you. Thank you, te. Siyempre, here in the Philippines, hindi mako-complete kung hindi tayo magpapa-pedicure. Yes. At ang master ng manicurista, ang Reyna, si Joy! Hi, Joy! Hi! Thank you! Siya ang nagpapabeauty sa aming mga kuko. Magkano po? Papalag lang. 20. Chan chan chan, chan chan chan, chan chan chan. Dapat alisto ka. Pag nalaglag, bawi-bawi. O sino may mga salopas? Asan? Walang amoy. Okay, JC, siya nasa na? Asan na? O, kabilang kao naman. Pakibukas. O, at Susan! Wow, thank you! Asan na si Nico? Nico! Nico, Juran! Dito, ate. JC, asan JC? Oh, kita sila. Alright! Ay, nalaglag ko, nalaglag. Ay, nalaglag. Bawi, bawi. Ay, kay Juran. Hey, thank you. Sakto, may luto na akong bagong. Ate Mai.
Mayet. Ano yan? Ano yan? Yuri. Huwag ka na magtanong, tanggap para tanggap. Oh, Atsan! Oh! Okay, Maui! Shoot Uncle Joey, go! Oh! Thank you, thank you. Thank you. Natumba ako, sorry. Hinagis niya Ate Rainer. Ate Mai! Atsan and Mayet. yeah! Tracy! Dapat maalis to kayo. Kevin! Susan, request na tayo, Susan. Kapatid din naman niya ako. Para sa ano naman niya Okay, Happy! ate na. Susan, yan. Buksan mo nga ang Ang dami yung kumakawal lang ang bibigyan ko. Oy, nakanganga lang ang bibigyan ko. Oy, nakanganga. Dito ko lalagay. May isip What will you say? Kiss mo si Ate, tsaka si Ate Reyna. sa kilikili. Sino gusto laptop? Yeah! O, tuna, Mare! Come on, check. At Susan! Ay, nawala yung kay Ate Mai. Ay, po! Sorry na lang! Sorry na lang. Eto pa, Maui! wow! Wow, kompleto! Thank you! Meron pa yung gadget. O, sino may extra bra? Ayoko! JC! O, JC! Good! 2, 3! Baka mo bakla ako. Ay, Ah! At Ate Mai, o, Ate Mai. Kailangan mo medyo. Okay, mga estudyante, pila. Meron kayo tig-isa-isa nito. Ay, Atsan! Are you happy, guys? Thank you very much for you. Thank you! Wow, Maui, ang dami! Are you happy, Maui? Yeah! Ano ka na yan? Sa'yo? One? Parang kasama lang pasama sa bus ko. Oh, ang dami ni JC! Yeah! Oh! Atsan! Asan ka, Atsan? Oh, dalawa! Woo! Ang dami sa mushi. Bakit? Kasi umoy dati. Hindi na naman mabuhat. Umoy na karaw! Are you happy, ate? Sayang, love you. Ganda. Oh my gosh, thank you. Have a present sa aking super supportive na si Ate Tess. Ayan, ate sa'yo isa. Thank you for watching my vlog. And thank you. Wow, thank you so much! Ayan, ang sipag-sipag ni Ate Guy. Labadami, labango. Ate Guy, sabi mo hi. Wow, yummy! Sarap-sarap! Ang pizzo. Punta kami ni Max sa Bagong. Let's ride on a jeepney. Wow. Pili down. Nasa jeep kami. Hindi sumasalpok yung ulo mo dyan. Metro Bank! Grabe.
Di pagod. Only in the Philippines. Guys, I'm craving for this food. Balot pa more. Kampay, Kuya Lon. Kampay kami sa balot. Hi, Sisiu. Yes. The chick is crying. Tatlong balot. Hindi ka pa lang. Tapos may Sarap. Lagyan natin suka. ng dalang hitang sa uso-uso. Ang sarap ng suka. Nilagyan mo ng suka. Masasarap suka din. Ay, balot sa puti. Kuya Lo, nag-order isang balot lang. Pero kung magbago isip mo yan, And guys, ito ang isa sa mga na-miss ko dito sa Bagong Barrio. Dahil super close sa magkakapit-bahay na parang magpapamilya, ayan, minsan may awayan. But don't worry, naayos din naman agad. Kaya eto kami, nagmamarites. Joke. Marites, sa taas kaya ako. Doon ako sa taas ako. And maybe because of the weather, Reina and Daddy got sick. So, my place is in here. Sofa. Dalang hita po, 1 kilo. Ayan, pinipilian niya ako ng masarap. Dalang hita! And banana! And banana for diarrhea. Ayan. Mga estudyante tayo, grabe, nagsasalpuhan. So, tatapang ha. Ay, ay, ang mga kapitbahay namin, guwape. May dala siya. Ay, inumin niya daw yan. Oh! Ay, beer ka na dahil. Oh, kampay, kampay. Oh, kampay. Yay! Kampay! Yonggo. Sa'yo. Wow! Kawaii di siya. Dajabu. Sobrang ganda mo na, nahilo siya. Ay, maganda pa ako. May worry ka. Sa sobrang ganda, nahilo ako. Sabi niya. Ang saya talaga sa Bagong Barrio. My God. Nanalo ka, te. Oh, ang tada! Wow! Hulutan. Oh, arigato. Itadakimasu. Okay. Sumami. Hi. Hi! Ay, te. Yan, punta tayo kasi meron tayong namatayan na kapitbahay. Hello! Ay! Hello po. Ano ate? Mama mo. Nakikiramay po kami. Hello. Okay lang binibidyo ko. Ay! Ako galito sa akin. Wala na makain na. Ay, kami rin eh. Wala eh. Hello, kumusta? Kayo mga nagsasayaw dyan sa labas, diba? Bingo! And 39. Oh, 39. Ganda niya. Oh, hi muna kayo sa vlog ko. Hi! Oh, rampapogi na kapitbahay ko yan. O, pakaway-kaway naman dyan. Hi, oh, exam mo sa galing eh. Ako, best friend ni Masa. Kumusta naman? Oh, say hi to my vlog muna. Hi! Nagkita na kami ni Syra! My best friend here in Gobang, in Bagong Barrio. Yes, Isa! Hindi, si Snooki. Si Snooki ang best friend niya. Na-miss namin si Chengay. Sorry, Chengay. Nalita ko ng dati.
Punta kami palengke ni Ate Susan. Ate Susan, let's go to market. At San, say hi. Good morning. Hi, good morning. Mamamalengke kami. Walang adobong katapusan siya. Yes! Ano? Meron pa. Hilaw. Hi! Christmas time! Pero matamis nila. Ano kayo? 150 na lang. Magkano magkano? Ayan, may libre kami sa Abis. Oh, bait ni Kuya. Woo! Thank you! At sinagpan, bili tayo. Mama. Magawang makina rin pen, ma. Walang patawa doon. Ano din? Ay, my favorite. Bilog-bilog. Yes. Ah, gusto ko maraming banana, saging. Wow! Ganda ni ate, oh. Salamat. Ganda niya. Isa nyo may natikman. Magkano yung suman sa ibos? Ay, Fred! Tapos strawberry kaya mga lapas. Doon, marami pa sa loob. Mga ganito. May? Balot. Ayan, may sigo, strawberry. Hindi nagmamantika. Alam niya pag nagmamatika? Expert talaga. Wow, nakatawad kami. Thank you. Kuya, pag nila, oh. Ayan ang bago. Nagbibenta si Donya. Ay, suke, bili na po kayo. Nan mo ng TikTok. Yan, ang daming pumili. Ay, mura lang po, sariwa. Best seller. Dumami yung bumili. Wow, per kilo. Buko pandan. Wow. Haken, per kilo. 48 pesos. Wow, iba't ibang klaseng suman. Itadakimasu. And my favorite, ginataan na nasa miso soup bowl. Carnival. Yan, sausawan para dito sa ating suman. Alright, thank you very much for watching. I hope to see you next time. See ya! Matane! Up next, date with my best, Snooki!